Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon may kinalaman sa mga programs ng Department of Health. Chikahang Pangkalusugan. Pagtatalakay ng mga napapanahong issue na tiyak na inyong papakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mental health concerns, mga health tips at iba pa. Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB. Always number one. Servisyo sa Ludikono. Na ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalidad na servisyo. Madaling dulo ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo, matawang solusyon ang mga kahirangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludikono. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inanan, ipangakisagod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig naon. Mag-ibo paagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyo sa Ludikono. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaibwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpag-ibig, magtimbang. Dapat kitang magmano, magpatisipan. Ano man sa tindang relihiyon, katinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwaselan. Kita magkarabangan sa programa kang Department of Health. Kahit dapat rainy season, flu season din. So, yun nga yung mini-mention sa ating mga sa daily ulat natin. Ano, Max? Tama, tama. So, dapat ay aware tayo sa mga sakit, no? Kaya nga tayo meron itong Chikahang Pangkalusugan para bigyan natin ng kaalaman ng ating mga listeners. Pero syempre, sana ay tuloy-tuloy itong tag-araw hanggang sa celebration natin ng Father's Day yan sa linggo. Kaya perfect ang ating chikahan ngayon para sa ating mga kalalakihan. Pero bago syempre ang lahat ng yan, alamin natin ang latest mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Joanna, simulan natin? Yes, thank you, Max. So, for our updates, kanina kung nanood kayo ng ating live ulat sa COVID-19, meron tayong 121 new cases ng COVID-19 as reported by Sir Ken kanina. So, sa 121 new cases na yan, as of June 14, 69 yan ay from Albay. Sa Albay, sa 69 na cases, new cases sa Albay, 32 from Legazpi City, 10 from Kamalig, 10 from Daraga, 8 sa Tabaco, 3 sa Uwas, 2 sa Ginubatan at 1 sa Bakakay, Malinaw, Manito at Tiwi. Ang Camarines Norte, meron din isa, Camarines Sur. Meron 39 new COVID-19 cases. Ang Catanduanes, wala pong na-report.
At Masbate, merong 5, Sorsogon, merong 7. So, a total of 121 new COVID-19 cases reported as of June 14, 2021. So, cumulative case po natin starting from nung una tayo nakatala ng kaso nung March 27, 2020 hanggang June 14, ay mayroon na tayong 15,155 cases na na-report ng COVID-19 dito sa region. So, para sa ibang balita, Max? Ayan, so para naman sa iba nating balita, isang magandang balita, ano ba? Inanunsyo ng World Health Organization at ng Department of Health na wala ng outbreak ng polio dito sa ating bansa. So para sa kaalaman ng iba, nagsimula ang outbreak noong September 2019 matapos magtala ng isang kaso huli ng polio matapos ang halos 2 dekada na walang polio dito sa Pilipinas. Kaya naman sa pamamagitan ng mga proyekto ng Department of Health tulad ng naalala natin yung measles, rubella, and oral polio vaccine supplemental immunization activity o MROPVSIA na isinagawa noong 1 taon at muli noong nakaraang buwan, binakunahan ng mga ating chikiting laban sa polio at ngayon nga ay polio-free na muli ang Pilipinas. Sa iba pang balita, patuloy ang pagbabakuna sa mga kabilang sa priority group A1, A2 at A3. Mga kabilang sa health sector, mga senior citizen at mga people with comorbidities. Kung kasali kayo dyan sa priority group, ay magparehistro na sa ating LGU para mabakunahan na tayo kontra COVID-19. Kaakibat nito, mamaya-maya lamang ay may inaasahan tayong may darating na mga bakuna dito sa Bicol Region. Abangan ang latest niyan mula sa page ng DOH Bicol CHD. Ayan, pinapaalala din ng DOH na ang bawat isa sa atin ay may tungkuling dapat gampanan upang ang laban sa COVID-19 ay matagumpayan. Sa ating mga bahay, sa ating pamayanan at sa ating buong bansa, ang may epekto ang mga simpleng kilos at gawain sa pagkalat o pagkontrol ng COVID-19. Kaya pinapaalala sa publiko na ang pagsunod sa minimum public health standards ay dapat isa-isip sa lahat ng oras, lugar at pagkakataon. Ang regular na pagsuot ng face mask at face shields, pagsunod sa social distancing at wastong paghuhugas ng kamay ay mga simpleng bagay na lubos na makatutulong sa pagpapanatili ng kaligtasan ng ating lipunan laban sa COVID-19. Ayan, para naman sa iba pang balita, puntahan at i-follow ang aming official Facebook page na DOH Bicol CHD. So yan lamang ating mga latest mula sa DOH Bicol CHD, Joanna. Oo, kanina Max na-mention yun, no, dumako na tayo sa ating magiging usapan. Kanina na-mention mo na related sa at magiging Father's Day na sa Sunday. So related yung ating magiging usapan ngayon. Yung ating topic today is men's involvement in reproductive health. So this is po yung pinalabas natin ito sa ating usapang bida. At ngayon po ay nais namin i-share po sa mga tagapakinig dito sa radyo tungkol po sa naging usapan ng mga tatay din po sila, mga tungkol sa men's health involvement in reproductive health. So I think wag na natin patagalin pa at i-play na po natin at pakinggan natin yung mga naging usapan. Sir, please play po. Ang episode kong ito ay tungkol sa male involvement in reproductive health. Ako po si Dave Isidore Plopino at ako po ang Program Manager ng Men's Involvement in Reproductive Health o MIRH program ng DOH CHD Bicol. Kasama ko po si Sir Joseph Steven Fenor, Health Education and Promotion Officer 2 ng ating opisina bilang host. Kumusta po, Sir Steve? Mabuti naman po, Sir Dave. Sadyang napapanahon ang usapan natin ito. Para sa kaalaman po ng ating mga manunood, ang layo ng episode na ito ay mapalawak ang pagkakaintindi natin tungkol sa kahalagahan ng mga lalaki patungkol sa reproductive health. Gusto rin nating malaman kung ano-ano ang dapat alalahanin ng mga lalaki patungkol sa pag-aaruga ng kanyang sariling pamilya. Upang mapalawak ang ating usapan, inanyayahan po natin ang ilan sa mga natatanging kalalakihan ng DOH CHD Bicol upang magbigay ng kanilang mga sariling karanasan tungkol sa ating topic. Handa ka na ba, Sir Steve? Opo, Sir Dave, wag na po nating patagalin. Okay.
sige. Pinakikilala si Dr. Chris Barya. Siya ang OIC Head ng Health Facility and Systems Development Cluster at may isang anak. Kasama rin natin si Mr. Bernard Mango, Emergency Response Nurse ng Public Health Preparedness and Response Unit at may isang anak. Nandito rin si Engineer Roenjen Punsalan. Siya ang Program Manager ng Health Facility Enhancement Program. May 4 na anak at mayroon na ring isang apo. Kamusta po kayong lahat, mga Ginoo? Okay lang. Maganda ang gabi, Sir Steve, Sir Dave. Yan, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Okay, mukhang mapapasarap ang usapan natin ngayon dahil mga bigatin ang ating mga panauhin. Tama ka dyan, Sir Dave. Yes, umpisa natin sa tanong na, kumusta ang buhay asawa? Yan. Unahin muna natin si Sir Chris Brian Barya. Masarap na masarap. Wow. Lalo na kapag masarap magluto ang asawa mo, Yun. Sir Steve, Sir Dave. Ayos. Maganda. Masarap magluto ang asawa ni Sir Chris. Yan. Sige, Sir Bernard. Saya at kontentado. Okay. Yun ang maganda, protektado dapat. Ano? Kontentado si Sir Bernard. Ayan, punta naman tayo kay Engineer Punsalan. Ang buhay may asawa ay isang mahirap na masarap. Sa una mahirap pero ultimately pag nagagamay mo na yung takbo ng buhay may asawa ay sumasarap at sumasarap pa rin. Yun, parang halo-halo pala yun, engineer, ano? Habang tumatagal ang pagsasama, lalong sumasarap daw, sabi ni Engineer. Ayun. Parang alak habang mas lalong sumasarap. Sabi ba pag sa alak, sabi tama yung si Chris, pag tumatanda, mas lalong sumasarap. Yun. As you age, ano, mas maraming knowledge, ano? Yan, okay. Sige. So, meron po tayong mga hand signs dito na gagamitin para sa isang agree or disagree activity. May mga babanggitin po kaming mga pangungusap. Kung kayo po ay agree, pakitaas po ng thumbs up hand sign. Kapag kayo naman ay disagree, ang inyong itataas ay ang thumbs down hand sign. Ayan, handa na ba kayo? Handa na ba? Handang-handa Pakita na kami. natin. Sabihin natin, agree. Paano pag nag-agree? Agree, okay. So pag disagree, thumbs down. Okay, sige. Umpisahan natin. Unang katanungan o statement. Ang pangunahing papel ng lalaki ay maghanap or maghanap buhay at pangalawa na lamang ang mga siwa ng tahanan. Agree, disagree. Sir Dave, mukhang unanimous ang kanilang sagot para sa tanong na ito. Sige, Sir Steve, tanungin natin kung bakit disagree sila. Unahin natin si Sir Chris Brian. Dapat ano lang yan, equal responsibility sa hanap buhay tsaka sa pangangasiwa ng tahanan. Okay. Tingin ko. Equal. Disagree ko dyan, sir. Si Sir Bernard, baka may gustong idagdag. May mga babae din kasi na sila yung breadwinner ng pamilya. Yun. While yung husband nila, sila yung tagapangalaga ng mga anak nila. Yun. Engineer, baka meron kang gustong idagdag. On the practical side, kasi ngayong mga panahon, hindi na uso yung lalaki lang ang naghahanap buhay. Tama, ano? Kasi talagang mahihirapan kayo. Kaya mas mabuti ngayon na pati yung babae naghahanap buhay at the same time, nabibigyan mo ng opportunity yung babae na mag-grow yung kanyang profession. Kung professional man siya, mag-grow yung profession niya. Yun. Sir Dave, sana may napulot na magandang aral ang ating mga manonood base sa mga kasagutan ng ating guest ngayong gabi. Yes, tama ka dyan, sir. Kumbaga, yung panahon ngayon, iba na yung dati. Parehas na dapat merong hanap buhay. O na, depende sa pag-uusap. Depende Oo, kung... siyempre pinag-uusapan yun. Yun, tama. Okay, Kung sige. kaya susunod. naman, kung kaya ng lalaki, why not? Kaya lang, mas maganda pa rin pati yung babae, alam niya kung paano maghanap buhay rin. O para hindi naman naiiwan, kumbaga Oo. may self-development. Mabuburo yung sa bahay. Tama. Sige, Sir Steve, susunod na Para tanong. naman sa ating pangalawang katanungan, ang lalaki ang dapat na nasusunod sa mga desisyon sa bahay
lalo na kung siya ay ang naghahanap buhay. Ayun. Yan, unahin natin si Ano yan? Sila lahat ay, ang tanong ay, dapat nasusunod ba ang lalaki? Lahat ay thumbs down, sir. unanimous Oo, ulit ang kanila unanimous sagot ulit, sa oo. tanong na ito. Opo. Ayun. Sige, tanongin natin. Unahin natin si Engineer Punsalan kung ano ang kanyang naiisip. Kasi ang buhay mag-asawa, dapat bago kayo gumawa ng isang desisyon, dapat pinag-uusapan kasi muna yan. It's a decision na pinag-usapan yung mabuti para whatever the outcome of that decision, walang sisiyahan. Kaya dapat kahit ang lalaki ang naghahanap buhay, kukonsultahin mo pa rin yung asawa mo as much as possible kasi para meron din siyang sense of responsibility. Yan. Parehas din ba yun sa inyo? Oh, parehas lang yun. No? Sense of ownership doon sa decision ba, sir? Sa inyo, sir? Mutual dapat ang pagdidesisyon. Ayun, dapat equal. Ikaw, Sir Steve, meron ka na bang ano? Wala pa Karana- naman po Sir Steve, pero ang mga bagay po talaga ay talagang dapat pag-usapan. Yun. Especially dapat, po paggagawa ng mga desisyon. Yun. Tama po si engineer, agree po ako doon Sir Steve. Good. Alright. Sige, diretso tayo. Nakakabawas sa pagkalalaki ang maglaba, mag-ayos ng bahay, at magluto sa bahay. Agree, disagree. Agree tayo dyan, sir. Mga magagaling yata ito magluto. Yan ang ano eh. Master namin yan. Tapos Paglalaba, maglaba, ano? pagkukulang. Actually ako, mahilig ako maglaba eh. Sir Dave, siguro tanungin natin sila anong pinaka-paborito nilang gawain sa bahay. Yun, Ay. tanongin natin si Sir Bernard. Paano? Anong pinaka... anong ano paborito dyan? mo dyan, sir? Disagree si Sir Bernard eh. Ano ba, favorite mo dyan? Maglaba, o mag-ayos ng bahay, o magluto ng Ako, Sir Dave, hindi lang halata pero gusto ko magluto talaga. Yun. Magluto din ako paminsan. Ano yun, pangpulutan ba yan, sir? Hindi Hindi naman. naman. Pang-ulam din naman. Ulam talaga, Yan. ulam. Ayos, Sir ano? Chris, ikaw naman. Ay, kung ako tatanungin mo dyan kung anong gusto ko dyan gawin, maglaba, mag-ayos ng bahay, magluto, maglaba. Yung, May technique pa nga tayo dyan eh. Kung sige nga, ano ba? mahayaan ko asawa ko maglaba lang, Sir Chris? matagal maglaba. Pero kung ako maglaba, mabilis. Mabilis. Mga 2 minutes lang. Bilis, Yung oh. balde, lagyan mo ng tubig, tapos ganyanin mo. Tapos. Washing machine. Engineer, gano'n ka rin ba? Hindi, sa akin, gusto kong magputi-kuti kasi sa bahay. Ayun. Pagkatapos ko, kahit ngayon, ang ginagawa ko, ayos ako ng bahay, ayusin ko yung mga bagay-bagay na dapat in order. Kasi gusto kong magkuti-kuti talaga ng bahay. Ayos. Pero nung bagong kasal kami, talagang tumutulong din ako maglaba. Lalo na nung mga panahon na wala pang diaper, disposable Yan, diaper, oo. yung lampin pa na tinatawag noon, kaming dalawa ni Mrs., magkaharap, naglalaba kami niyan. O yun, marami tayong matututunan kay Engineer kasi daddy lolo na natin to eh. Ito yung titingalaan natin, ano? Sige, alright. Next, Sir Steve. Next. Yan. Para naman sa ating sunod na tanong, ang tunay na lalaki ay hindi dapat nagpapakita ng kahinaan, hindi umiiyak sa harap ng mga anak o publiko para maging matatag. Yan, ano naman kaya ang saloobin nila? Yan. Thumbs up or thumbs down? Ayun. Lahat sila, Sir Steve, thumbs down. So, tanungin natin sila kung bakit ganun ang kanilang sagot. Sir Bernard? Para sa akin kasi, wala namang problema doon. Pinapakita mo lang talaga or pinaparamdam sa publiko na talagang yun yung nararamdaman mo nung time na yun. So, hindi masama na makita ng nakakarami na umiyak ka sa publiko. Ayun. Hindi siya isang kahinaan. Parang agree din tayo dun sa sagot ni Sir agree Bernard. tayo ano, dyan. Sir Chris, Mm. baka may gusto kang idagdag. Agree na ako dun kay Sir Bernard. Oo, marami tayong nakikita diyan na talagang lalaking lalaki pero umiiyak. Sa TV marami tayong nakikita diyan. Okay, agree tayo dun kay Sir Bernard. Yun. Parang hindi mo pinapakita na yung parang pag-iyak ay hindi kahinaan, ano? Yan. Minsan pa nga tinitignan ito na palakasan kasi kilala mo yung sarili mo eh. Mm. No? So yun. Okay, very good. Agree, disagree? Ano to, Sir Steve? Ang pagsiguro, ano? Ang pagsiguro ng kalusugan ng pamilya ay responsibilidad ng asawang babae. Ano? So,
parang nakaatang lang sa asawa mo babae, yung oo. responsibilidad Kalusugan para ng kanilang siguraduhin, So lahat sila ay nag-disagree, Sir Steve, So anong Tanungin naiisip natin mo? si Engineer, bakit po thumbs down po yung inyong sagot, Engineer? Kasi related kasi yun doon sa unang topic natin na ang pagdidesisyon. Kasi papasok din sa doon eh. It's a shared decision making. Kasi hindi mo naman masabing ikaw na lang mag-ano niyan kasi ako yung breadwinner, ang mag-insure ng ating Oo. mga anak. Pinag-uusapan pa rin yan. Lalong, hindi lang kasi sa hindi lang about sa kalusugan. Pag pumasok ka kasi sa buhay pamilya, kalusugan, pati yung pag-aaral ng iyong anak, ay dapat isaalang-alang nyo. Ipaplano nyo yun. Mm-mm. Kaya para sa akin, it's a shared decision. Parang yung mag-asawa, Agree Sige, po kami doon. Sir Bernard, agree din si Sir Bernard, Si Sir Chris, Sir Dave, agree din sa sagot ni Engineer. Kasi nga, parang sabay sila nagdidesisyon, sabay silang sinisiguro ang safety, Yan. Sige, Sir Steve, next. Sa ating sunod na tanong, ang lalaki ay sadyang madaling matukso, kaya likas sa kanya ang mambabae. Ayan. Yan. Parang nagdadalawang isip si Sir Oo, Chris, Sir Chris. Parang yung pangalawa mong thumbs up nasa likod mo lang. Oo nga. Okay. Ayan. Kaya siniguro mo na muna kung tama yung kamay. Okay. Okay. Sa lahat, Sir Steve, Oo nga. thumbs down. Okay, yun. So, sinasabi nila ay hindi sila madaling matukso. So, paano mo po ba ito mapapakita? Engineer, sige, engineer mo. Sige. Kasi alam mo, ang lalaki at babae, sa buhay mag-asawa, pag satisfied kayo sa isa't isa, ako satisfied sa asawa ko, sa asawa ko satisfied sa akin, hindi mo na maisip ang magloko. Kasi ano pa ba naman ang hanapin mo? Andiyan na lahat sa asawa mo. Tama nga. And beside, pag ng babae ka kaya ng lalaki yung asawa mo, ang ultimately ang tatamaan yan yung mga anak nyo. Hindi naman kayo, indirectly, hindi kayo tatamaan. Tama. Oo. Pero in the future, stigma yun, ano na yun sa kanila, nakatatak na yun sa kanila. Kawawa yung mga bata. Yung bata yung konsiderasyon natin dito. Si Sir Bernard, baka merong naiisip pa. Baka may iba pa si Sir Bernard eh. Yeah, the mere fact na siya yung pinangasawa mo, dapat siya na talaga, wala Wala na. pinakamaganda, siya ang pinakamahal mo, wala nang iba. Hindi ka natitingin kahit saan. Sir Steve, ikaw, titingin ka pa ba sa iba? Hindi na. Kapag merong kasal na, hindi na Yun, titingin dapat sa iba. Yun, sabi nga ni Sir Chris, dapat piliin mo na. Oo nga. yung pinaka the best para sa'yo. Pero syempre, liligawan mo na muna. Hindi mo basta-basta kukunin. Sir? Okay. Sige. Next tayo, Dapat laging matatag at hindi pabago-bago ng desisyon ang tunay na lalaki. Agree, disagree. Ayun. Yan, Disagree lahat po tayo sila dyan. Disagree, Sir Dave. Ayun. Sige, unahin natin si Sir Chris kung bakit na nasabi na disagree siya dito. Ayan, so sabi dito, yung pabago-bago ng desisyon ay hindi lang basehan ng pagiging tunay na lalaki. O, pag pabago-bago ng desisyon, it's actually a strength, no? Kasi what is applicable now and acceptable now may not be applicable and acceptable tomorrow. So, okay lang ang pabago-bago ng desisyon para sa akin. Ayun. Si Sir Bernard, baka gusto mong dagdagan. May yung sinabi ni Sir Chris, bukod pa doon, gaya ko, ako sa sarili ko kasi pabago-bago ang decision ko. Pero it doesn't mean na hindi ko na yun i-refer sa aking asawa. So pag-uusapan pa rin namin sa bandang huli and saka kami magka-come up kung ano yung magiging decision talaga namin. Oo, pwedeng iba ngayon, bukas. Naman. Engineer, baka okay ka ba? Parehas lang ba yun? Parehas lang naman sa kanila kasi ang pagbabago-bago talaga ng desisyon ay part yun ng buhay may asawa. Kasi ibabagay mo yung decision mo na angkop doon sa sitwasyon.
katulad din dito sa atin, sa office, binibigyan tayo ng pagkakataon na magbago ng ating working financial plan para mabago mas angkop yung gagawin sa panahon na yun. Tulad din sa bahay o sa pagpapamilya, pwede kang magbago ng desisyon mo na naaangkop kung anong nararapat. Yun, oo. Kumbaga, depende sa sitwasyon talaga. Ano? Yeah. Okay, Sir Steve? Yan, agree or disagree. Mas nakakalalaki kung mas marami ang karanasan sa sex o mas maraming naging partner. Ayan, Ayos tingnan natin yung Oo, sagot nila, Sir disagree. Dave. Parang nagdadalawang isip na naman si Sir Chris dito ah. Mukhang naniniguro si Sir. Naniniguro tayo sa Baka sagot kasi natin. mabaliktad niya daw. Oo, yun. So lahat sila disagree. Ayan, tanungin natin, Sir Dave, bakit kaya disagree? Ayan, unahin natin si Sir Bernard. Sige, sir. Sige, sir. Para sa akin, ang pagkalalaki hindi siya nasusukat sa kung gaano man kadami yung karanasan sa sex. Siyempre dapat bilang isang lalaki, mas mag-focus tayo kung kanino talaga dapat natin ibibigay yung ating sarili, and ganoon din naman yung mga babae. Gandang sagot po yan, Sir Dave. Ano po? So, alamin naman natin ang sagot ni Agree Sir tayo Chris. doon. Ayan. Agree ko kay Sir Bernard. Oh, so yun na lang siguro yung sagot ko doon. Ayaw mo ng pabayan. Baka kasi mamali ka, no? Hindi naman. Hindi Pati naman. yung sagot ni Sir Chris, Sir Dave, naniniguro din. O baka si engineer may magustong sabihin. Ang pagkalalaki kasi ay hindi nasusukat sa sex. Hindi nasusukat yun sa dami ng partner or marami kang nakasex. Nasusukat ang pagkalalaki kung ikaw ay responsable, Yeah. napalaki mo ng maayos ang iyong pamilya. Diyan ko sinusukat kasi ang kung ikaw ay responsable or isang responsible person. Ayan. Tsaka So, kung responsible. tatanungin mo yung asawa mo kung responsable ka nga ba talaga. Yan. Hindi mo sabihin, responsable ako. Yung asawa ko naman, hindi nagsasabi responsable. Kasi yung sex dumadaan lang yan eh. Pagkatapos mo ng sex tapos na. Yan. Pero yung actuation mo towards your family life, iba yun. Alright. Ayun. Very good. Agree ako, Sir Dave. Agree ka, sir. Ayun. So, maraming matututunan tayo dito, Sir Steve. Ano talagang maganda. Okay. Ako na ba dito, sir? Okay. Sige, next. May pagdududa sa pagkalalaki kung siya ay walang asawa o partner. Ano? Agree? Disagree. Disagree Lahat sila disagree. So, pag ang anong pakasabi nito, pag wala daw asawa o walang partner, alanganin. So, paki-explain nga ito ng mas maigi, engineer. Kasi para sa akin, it's a choice. Ako, kung ayaw kong mag-asawa, it's my choice. So, dapat irespeto rin natin yung ibang choices ng kung maging lalaki man din ayaw mag-asawa or maging babae ayaw mag-asawa kasi it's their choice. Yun. Respeto, Sir Dave. Mm-mm. Ayan. Yun, At kumbaga, yung choice talaga kung Mm-mm. pipiliin niyang mag-asawa o hindi. kung anong pinili. Si Sabi Sir nga Bernard. nila kung saan ka happy, dun ka. Doon ka. Diba? Yun. Sir Bernard, baka may naisip ka pa po ba? Para sa akin kasi may mga kaibigan naman ako na until na wala pa ring asawa. So tama yung sinabi ni engineer. So it's a choice niya nga naman. And at the end of the day naman, it's not the society naman yung mag-ano sa iyo or yung ibang family members mo. So dapat i-respeto pa rin yung decision mo as individual. Kung ano may naging decision mo para sa sarili mo kasi. Yun. Sir Chris. Ayan. So, marami tayong kilala, no? Marami tayong kilalang mga kaibigan na hanggang ngayon ay wala kang asawa, pero lalaki. Tunay na lalaki, no? Marami tayo yan. Kahit sila sa mga nanonood sa atin, tingin lang kayo dyan sa mga kapitbahay nyo. Marami dyang lalaking walang asawa na hanggang ngayon ay matanda na pero wala pang asawa. Pero lalaking lalaki. O, yun. Siguro parehas lang choice talaga. Kumbaga, hindi siya sukatan para ikaw ay Yan. sabihin na tunay na lalaki. Tsaka ano nga ba talaga? Paano mo ba talaga masasabi na tunay Kasi may na mga lalaki na ini-enjoy pa talaga nilang pagiging Yun. single nila. Isa pa yun. Yan. Lalo yung iba mga adventurous masyado. Mas Yan. gusto nila nagta-travel sila na mag-isa.
So, hindi talaga yun ang batayan Mm-mm. para masabi. Okay, sige. Ang galing. No? So maraming salamat po sa inyong mga idol, mga Lodi. Kasama natin, So kumbinsido si Sir Steve sa inyong mga paliwanag dahil siya ay mas maraming tango-tango, Sir Dave. At yun yung naging first part ng ating usapan sa ating topic for today. So sa ating pagbabalik ay mapapakinggan natin ang second part ng men's role in reproductive health. So magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman na wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga taong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ayan, so nagbabalik nga ang chikahang pangkalusugan. So kanina na kita natin yung naging chikahan nila Sir Steve at Sir Dave tungkol sa men's involvement in reproductive health. So ngayon naman ipagpatuloy natin ang ating chikahan tungkol sa men's involvement in reproductive health. So Sir, pakiplay po ng pangalawang part. Siguro may ituturing ko na silang mga role model pagdating sa buhay may asawa, ano Sir Dave. Kaya ngayon naman po, meron po ritong fishbowl na naglalaman ng mga mahihirap na katanungan ng mga lalaki. So bubunot po kayo pa isa-isa at subukan nyo pong sagutin ang kanilang suliranin. Ayan. Kaninong suliranin yan, sir? Mga suliranin ng mga kalalakihan Mga ito, ma- ano? So, tignan natin. Nagpadala sila ng mga ano nila. Katanungan, Sir Yan, Chris. nag-survey po si Sir Steve at Opo. inalam po kung anong pinaka mahirap na mga katanungan ng mga kalalakihan sa ngayon. Ay. no? So, yan po. Ano? Parang So, pa-isa-isa ba to, masasagot Sir ba Steve? namin yan? Opo. Pa-isa-isa? No? So, sige. Ako na Unahin muna ba? natin si Sir Chris. May parapol ba dito? Sige, tignan natin. Pakibasa po ng malakas, sir, ha? mahaba yung suliranin. Sino kaya nagpadala nito? Ano po ba ang ibig sabihin ng okay na ako sa mga babae? Parang galit pa sa akin ang asawa ko kahit sinabi niya na okay na siya. Yan. Ay, maraming ganito. Yung mga asawa, di ba? Mga ganon. Oo, Din ba sabi kayo? ng asawa, Hindi okay na ako. Okay na ako, parang hindi pa okay. Pero sabi dito, parang galit pa raw ang asawa niya kahit sabing okay na. Talagang sir. totoo tong suliranin mo, brother. Alam mo, sa experience ko rin ho, no, yan ay madalas ko rin naririnig. Yeah, okay na ako. Pero depende yan kasi kapag yung sinabi ng asawa mo at yung kanyang expression, yung gesture niya, yung itsura ng mukha niya ay hindi nagtutugma. Yung okay, kung medyo galit yung kanyang itsura na sinabi niyang okay na ako, kabaliktaran ang ibig sabihin noon. Kahit sinabi, okay na ako. May mga diksyonaryo ang mga babae na hindi mo rin maintindihan minsan, no? Pero kapag gano'n, hindi nagtutugma, kabaliktaran yon. Ang ibig sabihin niya, suyuin mo pa ako. Yan. Oh, yan. Yan ang talaga. Suyuin mo pa ako. Kapag ganun Yan na, ang Sir Chris, translation na okay pa ako. Wow. Kaya wag kang basta-basta maniniwala, brother, na okay na siya kung hindi tugma yung expression. Paano, So, Sir Chris, masasabi niyo kung okay na talaga siya? ay yung tipong nakasmile na, Yan. nakasmile na, mabait na, yung boses medyo medyo sweet na yung boses. Pero kapag umubra yung okay mga ako, pagsuyo mo. pero kapag okay ako, ay hindi yan okay. Dapat pala mag-aaral din tayo Oo. body language. Yan, body language. Tama. ito yun, Sir Dave. Importante talaga, Verbal Sir Steve. cues. Oh, very good. Sige, susunod na tanong. Bigyan natin kay Sir Bernard. Parang palabunutan pala to, parang ang dami talagang problema ng mga lalaki ngayon, Sa tingin niyo po, mga viewers. Isa-isay natin sagutin, Sir. Oo, Para sa yan. ating mga Sige. guests, Ubusin yung kanilang natin yan, ha? katanungan. Sige. Tanong. Tanong. Susunod na nagpadala, mukhang napakahirap ng tanong na to. Anong pa? Mukhang hindi ko na-expect na mga ganitong lalabasan ng mga katanungan. Anong tanong yan, sir? Ano ang nauna? Yan. Ano ba yan, Sir Bernard? Itlog o manok? Sige na. Grabe. Mahirap na tanong talaga. Grabe ng yung mga lalaki. pinagdadaanan nagpadala niya. Sige Para nga, sa akin, sir. sige. Nauna ang manok. Manok. Kasi, isipin mo, kung itlog ang nauna, sino maglilimlim dun sa manok para mapisa siya? Hindi naman siya gaya ng itlog ng pawikan na kapag nilubog mo sa buhangin, magiging pawikan na siya. Yun.
Eh kung ang itlog ng manok, ilubog mo sa buhangin, so ano mangyayari dyan? Itlog na maalat pala yun. Hindi siya itlog ng Depende kung anong kulay. May So, para sa akin kulay. talaga, nauna ang manok. Ayun, Kasi nauna. kailangan maglilimlim para mapisa siya. Sa inyo ba? Ikaw, Sir Steve, ano ba nauna sa'yo? Manok o itlog? Mukhang nakumbinsi ako Nakumbinsi ka. doon sa palimlim. Si Sir Chris, baka may iba pa po kayong sagot sa Oh, itlog. pares tayo. Pares yung sagot ko kay Sir Boy. Manok talaga sa akin Manok din. no? talaga sa'yo. Biblical and science. Manok. Manok. Manok ang ating isasagot. Engineer, ikaw, manok ba o itlog? Alam mo kasi, Steve, Dave, pag iyan ang pinag-uusapan, siguro hanggang 5 o'clock tayo dito. Kaya siguro, okay na yung sagot. Yan na, sige. Ni Bernard, siguro for the meantime. Okay, sige. Engineer, kayo naman po. Okay lang po bang sumama kapag nagpa-check up ang asawa kong buntis? Yun, oo. Yun. Kung okay lang ba, sumama. Para sa akin kasi, yun na nga, ang pag-aasawa is a shared responsibility. Pag nabuntis yung asawa mo, it's your responsibility na alagaan mo yung asawa mo. Kaya pumunta siya ng doktor, pumunta ng ospital, dapat mas maganda kung kasama ka kasi at least ikaw rin namomonitor mo yung development ng bata. Hindi yung asawa mo lang nakakaalam ng kalagayan ng bata at ng ina. Dapat sabay kayong gumawa, sabay din kayong mag-aruga, sabay kayong magpalaki, sabay kayong mag-happy-happy. Yun. Yeah. Kasi minsan may mga nahihiya po kasi ni engineer na mga kalalakihan na sumama. Yun yung tanong niya, nahihiya yata siyang sumama. Kaya yun yung mga sinauna sigurong thinking ng mga lalaki na hindi na applicable ngayon. Kasi ngayong mga panahon, sabi nga, decisions change during time na lumilipas, na dapat ang lalaki maging parte rin ng buhay ng pagbubuntis ng isang babae. Ayun. Eh, baka natatakot silang sumama kasi yung pangalan ng clinic, maternity clinic. Oo, kasi baka akala nila pang... Baka silang babae check-upan. Oo. Oo. Baka silang check-upan. Joke lang, oh. Pero tama yun, kasi kumbaga dapat sasamahan mo talaga yung asawa mo eh. Para makita mo yung, kumbaga yung progress, Saka makita mo kung may signs and symptoms na hindi maganda doon sa asawa niya. At Agapan agad. maagapan. Yan. Saka ang saya, makikita mo kung nagpapa-ultrasound man sila, makikita mo sa ultrasound, ito na yung nabubuo na yung ilong. Ang Yun. saya sa pakiramdam. Lalo na ngayon, nare-record Oo. na. Pwede mo Yan. itago sa cellphone. Kikita na yung ilong, parang mana sa iyo yung ilong. Yun. Parang mana sa iyo yung tenga. Dapat mana talaga. Baka kasi pag hindi... Sumama ka, brother. Oh, masayang experience yan. Sige. Susunod pong tanong, Sir Chris, ikaw naman po. Dami talagang tanong ng mga ating mga kalalakihan ngayon na talagang importante, lalo na yung itlog at manok. Yun ang hanging question nyo. Kami ng tanong, sir. Eto, sige. Ang haba ng tanong na to. Basahin mo natin. Nagdesisyon po kami ng aking asawa na mag-e-exclusive breastfeeding at posibleng ma-extend pa ito. Paano ko mapapakita ang suporta ko at paano ako makakatulong sa aking asawa? So nagdesisyon daw silang mag-asawa na mag-exclusive breastfeeding sila sa kanyang anak. At ang ano niya is paano niya mapapakita ang suporta at paano siya makakatulong sa kanyang asawa. Unahin natin, sir, para maintindihan ng mga kasama natin kung ano ba talagang exclusive breastfeeding muna. Ayan. So, ako ba Sige mag-explain? po. Diyos ko, Lord. Napa-explain ako bigla. At tayo naman ho ay nurse naman ho tayo. At medyo may background din ho tayo dyan. Ang exclusive breastfeeding ho ay wala kang ibibigay na kahit anong pagkain o fluid sa iyong anak, kundi breast milk lang. O yan, for the first 6 months of life at pwede mo pang i-extend, no? So wala kang ibang ibibigay, gatas lang ng ina. O yan, yun
Yun ho yung exclusive breastfeeding sa ating mga tagapanood. So ang ano ho, ang tanong ng ating ang tawag diyan, nagpadala ng kanyang suliranin, paano daw niya mapapakita ang suporta niya at paano siya makakatulong sa kanyang asawa. Naku brother, ang ano kasi, saan ho, nung nag-aaral pa ako at nung nagre-review pa tayo diyan, may theory sa ano mayroong theory sa breastfeeding that the more you suck, the more milk is produced. Oh, more suck, more milk. Oh, yan. So, mas marami hong gatas ang mapuproduce ng iyong asawa kapag mas maraming mas madalas na dinududuan ang kanyang breast. Okay. So, paano mo susuportahan ang iyong asawa? At paano ka makakatulong? Hindi lang sa asawa mo, pati sa anak mo. O, sabi natin, mas maraming gatas, mas masustansya ang nakukuha ng anak mo, mas hindi nahihirapan ang asawa mo, so dumudo ka rin. Actually, totoo yun. Hindi lang. Meron Pati ikaw, magpapasustansya ka rin eh. Pag nahirapan talaga, yung unang paglabas, hindi pa nailalabas, Yan. tulong ang tatay. Yan. Katulong ang tatay. Yan. Yan. Pero sabihin natin, nagpapadete si nanay, tapos meron mga gawaing bahay. Kasi yun yung dilema minsan, di ba? Yung hindi na nakakapagtrabaho kasi puro dede. Kung makikita nyo yung mga nag-exclusive talaga, hindi na umaalis yung anak. Oo, yung baby. Oo. So, maaari, ano ba yung mga O kung may mga iba hong ginagawa ang iyong asawa, siyempre hindi 24/7 ano yan, available, gising, available para sa kanyang anak, pwede naman hong i-express yung breast milk. Yan. O, pwede ho yan, i-save ninyo kapag yung asawa nyo ay tulog na tulog o kaya hindi posibleng makapagpadede personally. So, pwede ho yung mga in-express na breast milk na ibigay nyo sa inyong baby. So, pwede yung suporta yun eh. Kung baga sa ano, yun yung pagpapadudo mo bilang husband. O yan. So, Sir Dave, naalala ko dyan yung mga nanay natin na nagtatrabaho. Yan, Pero kasama yun. nag-i-stock sila ng mga express na breast milk katulad ng sinabi ni Sir Chris para sila na din yung nagbibigay sa anak nila yung habang tatay naman minsan kung nasa absent trabaho yung nanay. Opo. Pwede po yun, tulungan, kumbaga. Sige. Alright, next po na tanong. Marami pa. Sige pa, ubusin natin yan. Mga Marami dilema. talagang Nag-aabang talaga suliranin. yung mga kasama natin dun sa mga suliranin nila. Yan. Sana masagutan talaga natin ng Yan. Napupunta talaga sa akin yung mga unexpected na mga katanungan. Mga anong klaseng tanong ba yan, sir? Sa palagay mo ba, malayo ang makarating ng aking pagiging pagkagwapo? Well, depende to kasi nakadepende to kasi kung ang pagkagwapo mo is gagamitin mo as pag-artista, pwede malayo marating mo. Pero depende pa rin siya kung maganda yung pag-uugali mo. Hindi lang pagkagwapo nagiging basehan. Pero lagi nating tatandaan na hindi basehan ng pagiging magandang itsura para maging successful or matagumpay ka sa iyong buhay. Nandyan pa rin yung pagsusumikap natin. ayan. Tama yan, Sir Dave. O baka kasi, ano kaya... How to be you. Ano kaya naisip naman ni Kuya, para lang magtanong na gano'n. Si Kuya, gwapo. How to be you, Kuya. Sige po, next question. Engineer Bim. Ito, mahirap ata to Ano ang ipinagmamalaki mo sa iyong pamilya? Hoy. Magandang tanong. Mahirap. Pang Mr. Universe na Kasi, tanong. For me, through experience, ang may pagmamalaki ko sa aking pamilya ay ang aking mga anak. Ayan. Nakita ko silang nung maliit, nung nagbibinata dalaga, hanggang naman magtapos sila, hanggang nakapag-asawa. Yun ang masasabi kong may pagmamalaki ko. Kasi, hindi naman sa pagmamayabang, napalaki ko sila matino, masunurin, at may takot sa Diyos. Yun ang importante talaga doon. So talagang, siguro sa anak ko, dapat yun din yung mangyari. Dapat ganun. Ganun tayo. Next question. Sir Chris. Chris, ikaw po ulit. Isang round pa to, parang 3 pa laman ng ball natin. Ang daming suliranin. Okay. Palaging galit sa akin ang aking asawa. Ay, brother, palaging galit sa iyo ang asawa mo, tapos
wala naman akong masamang ginagawa at mabuting asawa naman ako. Ano po kaya ang problema? Palaging galit daw sa kanya yung asawa niya, wala naman siyang masamang ginagawa at mabuting asawa naman siya. Ano po kaya ang problema? Ang pumasok lang sa isip ko, baka naglilihi. Baka hindi problema. Baka siya ang pinaglilihian. Yun ang una. So, kung ganun, kung medyo yun yung unang pagdudulo natin, ipa-pregnancy test mo, brother. Baka hindi problema. Baka blessing yan, brother. So, baka naglilihi sa'yo. Wag kang mag-alala kung ikaw ang pinaglilihian. Mas magiging kamukha mo yun. Pero mag-usap kayo sa ano lang, kung hindi naman yan paglilihi, usapan lang yan. Usapin mo. Tanungin mo, ano ba yung problema? Pag-usapan nyo ng maigi para masolusyonan. So, siguro hindi kami yung makakasagot kung anong problema, siguro yung asawa mo yung makakasagot kung anong problema at kayo din lang naman yung makakasolusyon sa problemang yan. So, siguro yun ang sagot ko. Okay. So, next na katanungan naman, sino ang pipiliin ko? Yung mahal ko o mahal ako? Ayos ang mga nababuyot niya talaga. Kanina ka pa. Ang showbiz yung mga question mo, Bernard. Sige, sir. Mahal ko o mahal ako? Sa akin, ang pipiliin ko is, siyempre, yung mahal ako and at the same time, mahal ko. Dapat kasi mutual talaga yung nararamdaman natin sa isa't isa. Kasi sasama, hindi pwedeng yung isa lang ang nagmamahal sa'yo, yung isa, hindi ka naman pala mahal. So, may hirapan kayo later on pagdating sa inyong pagsasama. So, baka mauwi lang yan sa paghihiwalay at hindi pagkakaunawaan. Tama. So, Dapat mutual, Sir Dave. Ano po? Opo, para parehas silang tumagal ang pagsasama. Ano? Sige. Next po. Next. Alright. Okay. Ang hirap ng mga tanong, ano? Meron pang isa. Akin ba yun? Parang sa akin ata yung mga may hirap. Paano ko maipapakita na tunay kong mahal ang aking asawa, mga anak at buong pamilya? Paano ko maipapakita na tunay kong mahal ang aking asawa, mga anak at buong pamilya? Para sa akin, simple lang may papakita kong tunay ko silang mahal kung maipapakita ko sa kanila na ako ay isang responsableng ama, na kaya ko silang buhayin na ayon sa normal na pagbuhay, na kung mamiminimize mo yung problema ba na sa loob ng bahay, na as much as possible nakikita ng mga anak mo, ng iyong pamilya, na yung dedication para mo sila mapalaki, para mo mabigyan ng magandang buhay. Yun ang siguro, kung yun ang para sa akin ay parang gauge ko sa aking buhay kung paano ko maipakita mahal na mahal ko sila. Yun. Ganda. Ganda ng sagot ni Sir. Yan. Opo, Sir Dave. Ayan, para sa ating huling Yan. katanungan. Last question. Okay. So, ang nabunot ho natin galing sa ating televiewer, no? Pwede bang ako na lang ang gumamit ng family planning method? So yun ang kanyang Ikaw na lang ba? kanyang Yung lalaki na tanong. lang daw ang gagamit. Yung lalaki naman daw, yung ano niya, as a husband, siya naman daw ang gumamit ng family planning method. Alam mo, brother, yung may konsepto sa family planning na ito'y shared, no? Shared decision. Kayo dapat na mag-asawa ang nag-uusap kung sino ang gagamit ng method, no? So mag-usap kayo kung yes, para sa akin pwede. Kung ang tanong mo, pwede ka bang gumamit ng family planning method? Pwede. Maraming mga options na pwede mong pagpilian para sa family planning method na para sa lalaki, no? Pero kayong dalawa as a couple, mag-usap kayo kung ano yung pinakabagay sa inyo, na pinakakomportable kayong dalawa. Ang importante diyan, shared decision 'yan. At nag-agree ang asawa mo diyan. So, kumonsulta sa pinakamalapit na health center
para kayo ay mabigyan ng tamang impormasyon kung anuman ang pinakabagay sa inyong family planning method. Yan ang pinaka-importante doon, Sir Chris, kumonsulta para tama yung magamit. Yan. Okay. So, meron pa ba question? Idagdag Yes, ko lang, sige Dave, po, yung Engineer. tanong sa akin kanina nung nagtanong kung paano ko may papakita yung pagmamahal sa pamilya. Kasi ang pagmamahal sa pamilya ay hindi na ipapakita through financial. Hindi lang yan sa material na bagay. Ipinaparamdam yun. Hindi pinapakita sa material na bagay. Mas importante pala, Sir Dave, kung ano yung nararamdaman or mararamdaman ng mga ano, kaysa doon sa pinapakita. Kasi parang appreciation yun eh. Parang pagpapakita. Sige. Yan. Nakakatuwa talaga, Sir Dave, ang mga ganyang karanasan at may mga aral tayong natutunan mula sa ating mga guests. So maraming salamat po sa inyo. So, may mga mensahe po ba kayo sa mga kapwa lalaki natin patungkol sa reproductive health? Sige po, unahin po natin si Sir Chris. Okay, so para sa ating mga kapwa kalalakihan dyan, pag-usaping reproductive health, ang importante ho dito, kagaya ng napag-usapan natin dito kanina, it's shared responsibility, no? Ang importante dyan, masaya ka, masaya ang partner mo, nagsabay kayong nagdidesisyon sa lahat ng kailangan nyong gawing desisyon. So, may freedom ba? May freedom na kayo ay magdesisyon kung kailan at kung gaano nyo kadalas gagawin ang minsan. So, yun lang ho, yung ating message, no? Mag-usap lang ho tayong madalas bilang mga mag-asawa para walang problema. Yun ho. Sir Chris, Sir Bernard. Bali, nasa panahon tayo ngayon ng isang pandemya kung saan ang ating mga anak, ang ating mga asawa na or buntis na pinagpapawalang lumabas. So ito ay isang oportunidad para sa ating mga lalaki na ipakita kung gaano natin kamahal ang ating mga asawa. So bigyan natin sila ng sapat na oras, pahalagahan natin sila. Huwag tayo mapapagod na magsabi na mahal natin sila. Yakapin natin sila araw-araw at iparamdam kung gaano natin sila kamahal. And then, huwag natin kakalimutan na palagi tayong mag-communicate sa kanila. Malayo man o malapit, mahalaga na nag-uusap tayo araw-araw. Kasi yun yung nagiging isang paraan para mas mapatatag pa natin ang ating pamilya. Pangatlo, yung bigyan natin sila ng sapat na oras. So, balansehin po natin ang trabaho at ang ating pamilya. Lamang. Engineer. Okay. Communication is the key. Para sa happy family, dapat palagi kayong mayroong communication para kung meron man kayong hindi na pagkakaunawaan during the day, at least sa gabi napag-usapan nyo at masettle down nyo. Kasi pag-aasawa, sabi nga ng pare, kayo ay pinag-isa. Isa na lang kayo. Wala na dyan babae, walang lalaki. Kasi nag-iisa na kayo. Kaya, whatever decision you make, yun, pag-usapan nyo, huwag mag-away, lalong-lalo na sa paghawak ng pera, huwag nyo pag-aawayan yun. Kasi kadalasan yun yung pinag-aawayan. Kadalasan yun yung rason kung bakit nakihiwalay yung mag-asawa. Para at least alam nyo kung paano nyo bubuhayin yung mga anak nyo na gusto nyo para time comes, hindi nyo na, walang sisihan na mangyayari na sinabi ko na kasi ganito lang eh. Tapos gusto mo ganyan. Kaya communication is the key. Ayan, okay. Yan, maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Maligaya po kami sa mga ibinahagi nyong mga karanasan na mapagkukunan natin ng aral. Sa ating pong mga taga-subaybay, sana po ay mayroon din po kayong napulot na aral galing sa ating mga butihing mga guests. Dalangin namin na maging malusog at masagana ang inyong pamilya sa pamamagitan ng involvement ng mga lalaki. Dahil sa mahalagang papel na ginagampanan ng mga lalaki sa pamilya, kailangang hubugin ang mga kalalakihan para sa mas responsableng pagdidesisyon at pangangalaga sa pamilya. Kailangan silang hubugin para sila ay mas responsableng katuwang ng kanilang asawa sa pagtataguyod ng pamilya.
At yan yung naging usapan natin patungkol sa men's involvement in reproductive health. So, advance po, Happy Father's Day sa lahat na tatay na nakikinig po sa ating episode ngayon. So, bago po tayo magtapos ay ibibigay po natin yung mental health exercise natin for today, Max. Yan, simpleng-simple ang ating mental health exercise for today kasi for sure madami na ang gumagawa nito. Ito ang ikapito sa 12S to relieve stress na binahagi sa atin ni Ma'am Wendy Baluis, ang Mental Health Program Coordinator ng DOH Bicol CHD. Siyempre, kaya pag nasa-stress tayo, natatense ang ating mga muscles, no? Kaya simple lang gagawin dyan para mabawasan ang stress. Yan po ay ang pag-stretch, o pag-iinat-inat nga baga kung sinasabi dito sa Legazpi. So, ayan, stretching. Very simple pero epektibong paraan para mabawasan ang stress. Ayan ang ating mental health exercise para sa ngayong araw. Ayan, so dyan po nagtatapos ang ating chikahang pangkalusugan para sa ngayong araw. Maraming salamat po sa mga tumutok. Naway marami po kayong nakuha sa ating episode today. Sa muli, ako si Joanna. Ako si Maxine. At kami ang inyong naging lingkod para sa episode ng Chikahang Kalusugan. So, see you po next week for another episode. Maraming salamat and magandang tanghali po sa lahat. Abangan ang susunod na Chikahang Pangkalusugan dito lamang sa DCGB sa susunod na Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Makialam, makisama, iwasan ang sakit, palakasin ang resistensya.